Hey mga syangab! Welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang dito, like, comment, and subscribe. At panibagong video na naman. At ang mga kasama ko ngayon ay si Ambo. Hi! Ambo again. Puta, bus pa. Mabait na pare. Mabalinas ka. At si Romski. Driver. Romski. Sikat ka po dito. Tod. Si hi sa vlog. So ngayon dahil sa walang makain. Hindi maaari ito. Kinakailangan gumawa ko ng paraan. Naghahanap kami ngayon ng puso ng saging. At yun na nga, wala kaming nahanap na puso. Galing pa kaming Kampuyong sa Salog. At ngayon nandito kami sa Bandolubog. Sinasaludoan kita. Hey! Dalaragan. Wala pa ring nahanap. Pero may option kami. Pag wala talaga kaming mahanap na puso ng saging, ang option namin ay kapaya. O kapaya. Papaya. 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 Yun. At ganun pa rin. Nalagyan ng gata. At dahil kayong tatlo ay kasama sa vlog ko, ay magtatagalog rin kayo pag sasalita kayo, di ba? Wala, hindi nila maiintindihan yan. Opo. At yun na. Wala na nagsasalita. Pag naunahan tayo dyan. A very long time later. Nga guys, wala kaming nahanap na puso dito sa dito sa Mandulubog. Walang yang buhay ito. Wala namin ang lahat. Wala talaga. Soko na kami. Wala talagang nagpapakita na puso ngayon. Kasi na-Ursula pa lang. Wala nagpapakita ng pagmamahal sa amin. Soko na kami. Lintik na pagmamahal na yan. A few moments later. So ayan guys, wala kaming nahanap na puso ng saging. At nandito na ulit kami sa Kampuyong. Ang nahanap na namin ay sa pangalawang option na lang, Papaya! yung papaya. At nakahanap na kami ng papaya. Hindi nga lang marami. Marami. Ginagawa mo. Ay. Pag nasalo mo to, iyon na. Bistigyo to yung tira. Mas mapay nga nilugot yuan. Langbo. Sa langbo. Sige, lulukoon man ito. Ito. Ito man. Adik. Ito. Ayaw mo. Makuhanin mo. Sige doon, tira. Yan, tirahin mo yan. Ito pa man. Asa? Ito? Ito po. Ito? Yan o. Tatlo, itong tatlo. Basic. Yan. Pektasin. Tera ka ng tera. Ano? Yeah. Tama na yan. Baog na yan. Baog na siya. Baog na siya. Okay guys. Ito yung tama yung sa pag-ano. Pagpanit. Ginagawa mo. Papaya. A very long time later.
At yun na nga guys, nandito na po yung mga kuha namin papaya at binabalatan na. At andun na rin yung nagkakagod. Kayod. Nakayod na po yung yung nyug. At pagkatapos niyan ay Lalapiin. Slice na po namin kasi tapos na namin. Slice na po kasi tapos na po naming balatan. hihiwa-hiwain. Yun. Hihiwa-hiwain. Okay ah. Namin yan. At yun na nga, kasalukuyan pong inihiwa yung papaya. Ang dami na. Pakibilisan po kasi andun na yung kalayo, yung apoy. Parek. Sa video na to. Ipa-fast forward ko. Padahal lang magdala. So ayun guys, inabot na kami ng gabi at kasalukuyan pa rin kami naghihintay na maluto yung yung papaya. At may mga siyangab na dumarating. Yun na nga, pipicturean ko na lang yung linuto na papaya. Dito ko ilalagay. Dito. At maraming salamat sa panonood. Peace and goodbye.